So yan, luto na pong ating baked lechon silog na binalot sa asin. So bago pa tayo magsimula, pray na ba tayo? Ama, maraming salamat po sa pagkain ng binigyan niyo po. Sana po mapagayin po lahat may sakit. Amen. So yan, hugas mo na po tayo ng kamay at bang na po tayo. Yan po.
Kasi po. Lambok.